pinag natin pangarap, sinong nangarap ng magandang bahay? Masarap matulog sa magandang bahay. Masarap matulog sa malambot na kama. Organize ang lahat. Napakasarap ng pakiramdam. Tama ba? So, walang nga ayaw sa, sa magandang bahay. Nangangarap ba tayo ng sasakyan? Sinong nagsasabi na ang sasakyan kayabangan? May narinig ba kayong reklamo nung tumaas ang gasolina? Ang sabi, tumataas naman ang gasolina yung mga nagsasabi, wala namang sasakyan. Namumblema sila. Take note ha, kung ikaw namamahalan sa isang piso na tinaas ng gasolina, paano ka makakabili ng sasakyan? E piso pa lang, namumblema ka. E ang sasakyan magkano? Milyon? Tapos piso tinaas ng gasolina, puro ka reklamo. Learning? O sasabihin nyo sa akin, kayabangan ang may, may ah, kayabangan mangarap ng sasakyan. Kayabangan ito sa taong walang pambili. Learning? Kasi kung may pambili ka, bibili ka. Huwag tayong maglukuhan. Learning? Kung sinong ayaw ng pera, ibigay nyo na sa akin. Pero tandaan nyo po, ito seryoso ha. The moment na mag ka na ayaw mong umasenso, ayaw mong yumaman, tandaan mo mangyayari sa'yo. Pero pag ikaw ay ani sa sarili mo na gusto mong umasenso, gusto mo mabago ang buhay mo, gusto mong yumaman, pakiking ka ng universe, ibibigay din sa'yo yan. Okay? Depende na sa sa'yo. Now, nangangarap po ba tayo ng ano? Ano pang pangarap natin? Siyempre, kailangan may savings. Kailangan natin may savings. Bakit po? Hindi po natin alam yung mga expenses. May mga unpredictable. May mga emergency expenses. Tama ba? So, importante to. Ngayon, kung ikaw yung tipong tao na sasabihin mo sa akin, di bali ng mahirap, basta masaya, maniwala ka sa akin, dito ka umaasa. At marami ka ng kaaway dahil sa dami mong utang, hindi mo na nababayaran. Learning. Yes, lahat tayo may utang. Lahat tayo nakaupo sa binatin may utang tayo. Pero dapat ang layunin natin ay, ay makakawala sa pagkakautang. Okay ba yan? Ngayon, itong topic ko sa inyo, pwedeng makuha natin lahat. Ready na po ba kayo? Yes! Now, para makuha ang pangarap, anong kailangan natin? Pera. Kailangan. na gustong mag-negosyo na? Wala pa. Pag-graduate mo, naghanap ka na ng trabaho kasi ang mindset sa loob ng bahay, anak, aral mabuti kahit mahirap, igapang kita, matapos ka lang tumulo na yung sipo ng mama mo. Tumapos nga naman, pero gumapang pa rin sa hirap. Learning, pagdating sa school, anong mindset? Ipasa mo yan, pag hindi ka pumasa, maghirap ka. Totoo bang naghirap ang mga hindi pumasa? Hindi rin lahat ng nagtapos ng honor, maganda buhay. Hindi rin lahat na nagtapos ng elementary naghirap. Maraming marami yung mayaman na hindi nakatapos. Tama ba? Bakit? Bakit? Number one na kalaban ng isang taong tapos ay ito. Pride. Tama ba? Mataas ang pride. Pero ito po yung masakit na katotohanan. Don't get me wrong. Kahit hindi tapos, ma-pride at sa panahon ngayon, kahit nahihirapan na, kahit mahirap ang buhay, mayabang. Hindi marunong makinig. Pag-usapan, pagyaman, makikita ko na yung mga mukha. Alam mo yung tumatabi na yung oso? Pag usapan ko yung pagyaman, yung nasisira yung mga mukha nila, pero yung mga mukha nasisira, walang pera. <laughs> Hindi po kayo ang pinapatamaan ko. Yung katabi ninyo, tingnan nyo, tingnan nyo. Malas nang walang katabi, ikaw na yun. So reality mga usapan, okay lang ba ibaba mo to? Gagamitin mo lang to sa panglabaha. Kasi hindi mo to magagamit para yumaman ka. Kasi most of the time, itong pride na to, hindi po pride, yan po ya, yeah, ay, eh, most of the time, kung baga sa ano itong pride, kahambugan na lang yan. Okay lang ba? Makinig kayo sa akin? Hindi naman ako fluent mag-ingles. Aminado ako. Napapansin nyo ba? Nabubulol ako. Sabi ko nga sa, sabi ko nga kanina, kahit anong inom kong miramin, hindi tumutuwid ang dila ko. Tapos iniisip ko, kahit ilan baka, iinom na ako anang Alfonso, tutuwid na tong dila ko. <laughs> So, okay lang. Babaan niyo yung pride, okay lang? Kasi kung engineer kayo, mag ma magtatanong ako regarding sa sa profession niyo. Pero pagdating sa network, okay lang. Sa akin muna kayo nakatingin, ha? Sa akin niyo muna yung atensyon. Okay lang ba? Yeah. Si Lu